Hi, good morning. Good morning. Nandito kami ngayon sa Sinapulan, Columbio, Sultan Kudarat. Pupunta kami sa kanilang underground river. Wala pa pong 15 minutes. Mga 300 meters away pala kami from drop-off point, pero sobrang hingal na. Namin ang mga rushing waters from the falls. We are now going to our next destination. Ang tinatawag niya lang 7 Falls dito sa bayan ng Columbio. Actually dito sa bayan na to sobrang dami ng falls and isa na yan. Now heading sa next destination, yung Takol Falls, kung saan merong yung kuweba is nasa loob ng yung falls is nasa loob ng kuweba. Yeah, medyo mainit na. Thank God kasi hindi na madulas. Refreshing siya, yung experience, exciting, tapos worth it siya kasi
Ang ganda talaga. Ang ganda ng place. Kung gusto niyo ng trek, falls, nature, isa ito sa ma-recommend namin.